Magandang umaga sa inyo mga idol. Bali, papalaot ulit ako ngayon. So, mag-isa ulit ako ngayon. Pero si Master, magkikita kami sa gitna. Nauna na ata siya. Kasi manghuhuli siya ng galunggong doon. So, ayun mga idol, samahan niyo ako. Okay mga idol, bali nandito ako sa boya ngayon. So, di ko magilap si Master. Manghuhuli muna ako ng galunggong. Tapos maya maya magpapatangtang ulit ako. Yung galunggong ay reserva lang just in case kung may isda. Bali kasikas muna mga idol, panghuli ng galunggong. Medyo umuulan. Oops, ay mga idol. Galunggong na. Oops, meron na naman ulit. Galunggong ulit. Ayos mga idol. Bali ito yung nahuli kong galunggong. Reserba ko lang to kung may isda. Tapos itong nasa sako ko, bato to. Yung tira ko nung nakaraan. Ayun si Master. Bali sumunod sa akin. Nakita niya ako rito. So si Master magla-live bait yun. Eh ako naman magpapatangtang ako kasi wala akong pamain. Ang dala ko lang dito ay bato tsaka dahon ng nipa. Ayun mga idol, maghahanap muna ako ng pwesto ko. Ito nga pala mga idol yung bingwit ko. Kulay orange yung pamain ko. Unahin ko to. Meron pa akong isa dito, kulay green naman, pero subukan ko muna yung orange. Pag wala sa orange, saka ako mag-green. Ito naman yung pinakadulo. So ito yung pinakamatigas. Tapos ganyan lang po. Dapat adjustable po siya. Tsaka dapat po may higpitan. Bali adjustable po siya. Ayan po. Tapos yung bato po. Bali tatali ito sa bato. So bali ganito po. Ang paggamit nga pala nito mga idol, bali ganito. So kulay green yung lure ko.
Kasi ayaw nila sa orange. Tapos yung bato, tinalihan ko ng dahon ng nipa. Tapos sa dulo, isasabit ko yung bingwit. Ayan po, oh. Bali, ganyan lang po. Tapos, ihulog natin to. Kailangan sasagad to dun sa baba. Kailangan dire-diretso yung nylon. Kasi, pag naipit yung nylon, makakalas yung bato. Tapos, pag nakalas yung bato, uumpisa ka na naman sa umpisa. Kailangan mong kunin ulit yung bingwit. Tapos, isasabit mo ulit sa bato. Para dalhin dun sa pinakailalim. Ayun po, bali sumayad na sa lupa yung bingwit. Tapos sabay bibiglain para kumalas yung bingwit dun sa dahon. Ayun po, kalas na. Tapos paunti-unti pong hinihila. Pag may isda po dun sa ilalim, hahabulin po yun. O, ayun po. Huli po mga idol. So ganun lang po mga idol yung technique ng ginagamit ko ngayon. Ang tawag sa amin ito ay patangtang. So bali may kristalit po siyang lure dun sa bingwit. Barakuda mga idol. Sinira yung bingwit ko. So barakuda mga idol, first catch. May gagawin ako dito. Bale mga idol, ito ay may stainless steel wire. Yan. Bali mga idol, papakawalan ko to. Ayun mga idol, bali sinabitan ko siya ng bingwit kasi mukhang may isdang malaki dito sa ilalim. May tama kasi siya eh. Sinakmal siya pero hindi siya nakuha. Kaya subukan ko to. Ito ang tinatawag sa aming pakalay. Hindi na naman mga idol. Kaya to. Malaki-laki to. Oh, barakuda na naman mga idol. Barakuda ulit. Ay, huwag mong sirain yung pain ko. Delikado to mga idol, matalas ang ngipin na ito. Ay, sinira na yung pamain ko. Ay mga idol, barakuda ulit, pangalawang uli. Bali nagpalit ako mga idol ng green.
hindi kasi kumakagat sa orange. Green yung sinubukan ko. So nakadalawa na ako dito sa kulay green na to. Fish on mga idol. Kaya to. Medyo malaki-laki. Aba, lumalaban. Aba. Medyo malaki-laki to. Ano kaya to? Ay, kung barakuda to. Barakuda na naman siguro to mga idol. Sumasabay na eh. Yan, lumulutang na. Gana. Barakuda nga mga idol. Barakuda na naman. Laki. Laki mga idol. Wow, laki. Oh, muntikan po matanggal. Ano kung gaano kahaba mga idol oh. Ang haba oh. Ang laki mga idol. Haba. Dalawang dangkal. Ay, pangatlong barakuda mga idol. Kaya pala medyo mabigat-bigat. Oh. Puro barakuda yung isda ngayon mga idol. Buti na lang mga idol hindi naputol. Laki pa naman ng barakuda na yun. Swerte na lang sa dulo ng tuka niya nasabitan yung ayun mga idol, bali nagkita ulit kami ni Master. Bali pupunta kami dun sa isang spot na pinupuntahan namin. Medyo mahina yung huli dito. Yung huli ko 3 barakuda at saka isang tingin. Yung pa lang. Baliin mga idol, andito yung target namin isda, yung talakitok. Naghiwalay na kami ni Master ng bangka. Mabilisan lang kasi kanina. Paparating pa lang kami, lumutang na yung mga talakitok. So batas yung gagamitin ko mga idol. Bali yan yung pamain ko. Yung galunggong. Tapos andun pa yung iba. Mga idol, bali pauwi na kami. Medyo umuulan. Ang init-init kanina tapos biglang umulan. Medyo abnormal yung panahon dito sa amin. Magkakabagat na kasi. Kaya ganito yung panahon sa amin. Kahit sobrang init, maya maya umuulan.